Pilas ko ang pusa ng 8,000 banwa. Yan, mayaran ako po. Okay, hanapin po ng K7 quotation. As you grow older, you understand more that life is not about what you own or what you have. It is about the person you become. Ladies and gentlemen, di kami po nagkasandang Dos Palikeros. Alam Happy birthday, sir. birthday celebrator. Yan. Magsiyata mo po. Yan! Alam pa ka naman lahat ng bisita may kasama sigawan! Okay, yan mo. Eko pagelingwan, anyang malabi ko. Malabi ka naman, ikay iyalong ko. Maligaya ko biye, di ba boyato. Huling malang sanlit, kasipin ko. Lalambalat mo po, siping na ni Tangwal. Lelening talaga, paponing talaksan. At ketang gareta, tingkatang piyalungan. Perang kalapanti, darapok tong bihan. Mayalungan ka na, piko ang pong sintak. Inumang masambot, manusan iyang tera. Oren na kurugo, may kulang kung palad. Pitilirin mo ko, tsaka ko tinera. Kawang tetera ko, lulundang lulukso. Sabining sa gagak, pakpak ning gamat mo. Emo ko titnagan, hanggang pagal ko. Sino nga kurgo, inuloy pawas ko. Ayan! O kaka, gamalak, papaya. Sabihan mo ng batas, nung kabisa. Mugiat kuking bundok, may dun kong kaliwa. Malago laki ka, piyasa lang mamana. O kaka, kakang bulatiktik. Kapigis kang tingling, kabalat apulit. Londa kang marayo, londa kang malapit. Kingke kang itsura, lalo kung may musik. Ating kupong singsing, medong yang timpukan. Amalake iti, kang indong ibatan. Sanggang king sinilog, king medong akaban. May walaya iti, eko ka malaya. O patag abundok, kukulate tutong. Masetas ning saging, balag ning balatong. Inanang kong mangga, may mungay ang santol. Ingay nyo kong sisi, tandang niyang mangebon. Ako'y napadaan dun sa sabungan. Akin pong napansin, may nagsisigawan. Nung akin napansin, nakita ko nga yan. Ang manok na pula, mukha pong matapang. Aking ipinusta ang dala kong pera, na dapat iulog ko doon sa Cebuana. Nang magsalpukan ko, ako'y nangarimla. Di na nakatayo doon sa aking silya. Pag-uwi ng bahay, nandun ang misis ko. Siyempre may alibay, pero ako'y nabuko. Ang misis ko na may magaling sa judo, at expert din siya doon sa Aikido. Ngayong magberteya, iserdan ausanda. Ingadwan ko po sa palagpagaya. At nung pagkaloob na, nitang Diyos ipabanwa. Miras niya sang edad, 8,000 banwa. Dakal pang sikanan at
bakal pong grasya, kaya napagkaloob king buong pamilya. Pasalamat niya po kay konggang bisita, king kay kompanyatang aldo kay paitana. Mag-request ko sana kay kayo, kay kongan. Andang busy kayo, yan yung palakpakan. Ing birthday celebran, ing ausan lakonan. No kaliniya po yan, makingapan sina. Ayan po. Yan, siyempre po kami po rin ang Sandanga, Dos Paligeros sa Singing Comedian ng Pampanga. Nang ating po pong okasyon, kalupa na nini, ay kuya kaming Director, Mr. Oden Gonzo. Pwede yung kayo punta. Pampangan, bakit po? Bali po, itamo, Siyempre, nakaulan nga po yung ating pamikasabon. Paglasangan natin, bisan niya mo po mag-17 taon. Uli pong uli na sabihan, kinagawan niyo. Mga visit ng foreigner, Kens. Inano yun? Sasabi ko, sasabi. Eh di po, 7 mo rin eh. Pag 7 ko rin eh. Baka nano kong pakisabihan, kining mag-birthday, mamayad. Awak kayo ka to. Diyan mo po. Oh, ate po, Sir Dan. Ate po. Ay, ta. Ano Pero pa kayong, kayong itsura ng Sir Dan, siguro mga, kayong lawak mga 45 yan. 45. Ayan, ma'am. Kalo pa na yung Yan. Coco Martin. Ali, mga Iliana. Ang ilihan na naman. Off shoulder. Hoy! may tindang. Bawasan na katapakan niya. Yung bisita ng Sir at yung katamong kayong garbes. Garbes. Of course, professional lang ang din. Marangal lang Ay, tao. Garbes. Ma'am. Yan. Ma'am. Mali ko akong cheque. Na, titak mo, karin ko papalit. Oh. Oh, alang nga. Pare, Oh. turuta ka pa mo. Makarinig ka rin. Panilang may mag-aral din kay Rapta, mga aral na tao. Bisa ka. Kaya kata subject total ka kalanak Ken. Wawa. Subject ka ta. Subject ka na kailangan gulutan ka tauling at mo naman tawin. Kaya ka magdalang baril bakit to. Gusto balo ka marap. Sige, kaya ka ta. Basta dindudurot yan. Wawa. Okay, subject ka ta. Ako yung kata round table. Balang dagat pang abalo rin nga nakatsukin. Sige, sige. Kaya sa kang Pilipino. Wa. Pilipino ka ta. Yes. O hindi ko ta. Sige. Ano ang pang-abay kay Pilipino? Pang-abay. Oh. Ang pang-abay ay isang uri ng kasuotan na isinusuot ng pumupunta sa kasal. Pang-abay. Kaya saan talaga? May tindang, EPP yan. Uri ng kasuotan. Magbigay ka ng pangungusap na may tayutay. Pangungusap na may tayutay. Oh. Ang tatay ay nadapa. Ate, tayutay. Ayutay. Ayutay. Kaya lang English ka na sa Pilipino pala eh. Hoy, tasipin kong bale, magaling na mag-English. Bakit? Proud ko kaya. Tama ka niyan? Isipan mo na magtindaya mo kung fishball. Bakit pa magtinda ng fishball at inyang anak assumption ngayon. Assumption? At inyang anak holy. Holy. At inyang anak olpo. Olpo. Magtindaya ang fishball. Tama ka niyan? Wow. Tara lang mayayari din ang anak na. Kailan mayari rin anak na? Hinalula. Magtindala naman fishball. Meron kang lamo, Brad? Anya may graduate kayo panganin na? Oo. Eh pagsalitan de. Bakit? Proud father. Maka niyan? Ay Diyos ko, puro-purong English yung gawa na. Oo. May graduate kayo panganin na, may salita yung tatang. Siyempre, proud father. Wow. Kasi Muli sinabi na. Privilege speech. Tonight, Tonight, I very happiness because my son is on graduation. All of you are invitation to eat my house. And I know that someday I will eat your house too. I died and chicken then chicken? to eat you all. Ay ba? 5 boys and 5 girls. I asked my wife to cook my mother. Thank you. Isipan mo niya nga yung Bulacan. Bulacan? May kobra niya kayong farm. Farm. Eh patas yung sweldo. Oh, Foreigner nga muna. foreigner. Ali ba niya kayong bali? Ate foreigner, kaya na? Oh, papatas yung sweldo kayo nga muna. Papatay sa sweldo. Wow. Nasabi na. Pardon the language po. Excuse us po. Anak kita nga muna. Nasabi na. Hayop ka nga na. Ayok ka na. Ginagawa mo kung tahu-tawon sa bukid. Mhm. Yung sahod ko hindi tumataas. Diba? Kung mamatay ako, sino magpapakain sa pamilya ko? Ikaw? Sinabi na yan. Nananitang kayabe na. Oh, Brad, Englishin mo. siyempre. Foreigner yan. In English na. In English na. Hayop ka. Nangyang sige, Englishin hayop ka. English. Animal you. You person me in the park. My salary did not climb. Oo. If I will die, Oh. who will eat my family? You. Ay, yung maling-best malabsa. Kaya nga nituruda ka. English ka na. English. Okay, mali-mali mo. Dakala pang abalong na akin. Wow, English. English ka to. Sige. Nani yung Ulit ko, mo? high sounding ha, high sounding. Okay.
Yeah. Ay, yung 7 ang devastation. Devastation, yapin in terminal Darimbus. Devastation. Devastation? Victory, yapin niya kayo yung intersection. Devastation ita. Oitang poset. Poset, calamaris na rin. Poset? Akakuha mo kayong dagat. Oitang timeline. Timeline, putang malakang gana mag-obra. Oh. Medyo may bukang sanat. Ma-timeline ka kanyan. Oitang half day. Ing half day, halimbawa may sugat ka. Aray, ang half day. Oitang depressed. In depress, yapin Ah. din ang mga sal din. Depress. Depressed? Kailang pisamban. Oitang fearful. In purple, violet yan. Purple. My favorite color is purple. Oitang usong sakit niya ni STD. Delikado yung STD. Pangami ka STD kayo nakamigalo. STD na kamo, STD. Oy, 7 ang aspect. In aspect, pandaktak yung yellow yan. Aspect. Aspect? Oitang mention. Mention, maragula bale. Mention. Oy, menopause. Menopause, makanyala. Sisiklod din, Jejemon. Hi, Lola! Menopause, pet malu. Oitang Judith. Judith, mamayad na kong utang. Judith, yun na. Oy, 7 ang clemency. In clemency, kulay ang verde. Kakabiya ka rin pansit. Verdi? Clemency. Oitang anyhow. Anyhow, makasali ka king kanto, buntok, diabetes, bakal. Anyhow. Oitang effort. Airport, ken lalalanding deng eroplano. Ninoy Aquino International Airport. Oitang ethics. Ethics, kulay lang brown. Brown? Mangibon la rin. Manyaman lang pulutan keng emperador. Ano? Pulutan keng emperador, pride ethics. Sinabi ng Sir Dan. Oh. Kakanumiminom Ma'am, ng ma'am, emperador. ma'am. Ha? Han? Yan mo na gagamitan nitang gender. Wala ng gender. O sige. Yeah. Sinabi ng Mag-birthday celebrant, tama na. Wapin, birthday celebrant. Ante, Ay, katong kakanumiminom New ng Terra. emperador. Oh. Uling matsura ng katawan ng emperador. Panuling emperador. Ano mo nga sabi panuling emperador? Dahil kang letters ng emperador patungkol lang yung panulo. Improvisation mo balo mo na. Yes. Emperador. Yes. Halimbawa itang letter E. Epektibong. M. Medisina. P. Para. E. Eczema. R. Rayuma. A. Arthritis. D. Diabetes. O. Osteoporosis. R. Atrases. Emperador. Oh, o itang light. Light. Laging inumin gabi, hapon, tanghali. Emperador light. Wala yeah. Milo yan. Balo may acronym ng Milo. Milo. M-I-L-O. Oh. Masarap inumin. Lasang Ovaltine. Demanda na ng Milo mo. Saka kumalang acronyms. Acronyms. Ala ng mga inanak. Excuses po. Yan, parental guidance po. Halimbawa, acronym ng BRA. Bra. Breast Racing Apparatus. Bra. O itang briefs, takal. Briefs. Birds rest its egg for safety. Briefs. O itang condom. Catcher of nutritious drops of man. Wala kang paano mo rin. Dakal kumalo nga acronym ako na yun. Okay ka? Nung pisasabihan mo yung di kakabiyas na na. Oh. Ganito kasi yan. Oh. Yan. Ganun yun. Yan. O pare, pero Oh. ako, intutunan po niyan na medyo yung mag-show kami. Oh. Dadalan mo rin kay Love ko yung pisasabihan ni bukas ni Siping Kumbale. Pabarangay na ako po nito Siping Kumbale. Bakit? Pauli na mo ning manok na pula. Ninano ito? Kita kasing manok ng tandang, Oh. hintaya po na bengi kaya kami. Bintaya. O siyempre, barkada na nitangan ako. Ita manok? Wah. Kari kami overnight. Hintaya po pala eh. Teka na luwa yung manok yan. Hintaya po itang manok ko, maluto ka rin, Kimbale. Oh. Pangaya pa kami tayo magbandipanto na yung manok. Pahatulan ng manok? Kaya nyamin tayo itang manok mana. Oh. Sabi na makitudtud yan ano. Mani Maya. Hoy! mo sa sangkanan! Nanang kayong manok mo! Oh. Nung yan mong manok mo, kay pakialaman, kasyas na laman. Kasi sa laman. Ay, minsan di ko makasaki. Oh. Ang kasaki kaya po, babasag ko ng text ng ano. Sa sangkanan na ka naman? Wow! Di paning Maya man. Madami yung sa sangkanang mamasa akong text. Yang yung ugaling mamakialam kayo, Wow. biya na rin makitaw. Gusto ko Biya na rin tao, biya na rin makibiye. Makitaw. Tao na kapapapalimutok. Sabi ko, ko po babasan din text yo. Wapin. Kung pakialaman nung naning text yo, pakialaman yan. Oo. Nano tang pakialam ko nung ligit ko ng boyfriend mo ngayon ng alas 9:30 ng ngese, ma'am. Kamulang ka? Pero hindi po, grabe na. Yung Oo. panahon tamo ngayon, of course. Nung lawen tamo, tintapong millennial at tintang post-millennial, dahil pong anak ngayon, liwan na lang. Oo, oo. Considering na nung panahon tamo at my age, we are, di kita mo po rin ang sandang X generation, of course. Wah. At di ko nga kasakay, grabe lang. Bakit? May paano mala po kayong bus. Kaguli. Natural na yung makanya. At yung lalaki ko, may rin ako yung gagawan da. Bakit naman? In public.
Makarinig naman. Di paano umala po? Video ko sana eh. Kaya kinuglimbas? Wow! Diyos ko. Umaling umay babae kay lalaki. Talagang... O hindi pa yung gagawan ng lalaki. Oh. Sabihan kaya mo po nung eko kanungan. Ano yun? Anda kay kabit na yung gama na kining salo ng babae. Talagang babwa. No ko, ang gawa ng babae, may kapi bata. Oh. Kingwan yung jacket, tikpan bunto ko yung lalaki. Okay. Balo mo na kanta. Oh. Sobra na rin. Wow, sobra na rin Medyo niya. busog na rin. Atin man tao yung bas gagawan daw. Makarinig nila rin. Kaya nakana po ng babae. Pila niya ba no? Yung babae siguro mga 19 ay ta. Kaya nakala pa. Wow. O lalaki. Yung lalaki siguro aluyang bulan. Oh, wala ka na kinapasok suwami. Nga pala paano Ka? nga. Pagkatala. Okay, pagkanda lang. Hindi po pagkatala. Of course, ali English so. ali nga tinta mong bisita yi sir, ne? English. Okay, kailangan Foreign niya. niya rin, di pasama kaya karami yan. Mm-mm. Hey, sir. Bata mag-nosebleed ka pa yan. Thank you. Yan, of course, we would like to acknowledge the presence of our Honorable Captain Adonis Salas. Adonis Salas. Sir, Po. good evening po. Yan, kayo po. Yan, kayo po. Yan po. Turn around. Every Ano kasabi mo? pa nga ipas. Mamatay-matay kang ganto rin. Ano kasabi mo? Nung may pa nga niyang ipas, eh, kulitan niyo ko pa kasi, pre. Nung may pa nga niyang ipas, painuman mo yung baygon. Ano? Wala kayo mas meron may baygon? Wow, sinabi na lang ako na din mag-night swimming na bukas. Night swimming? Nung bisa lang mag-night swimming, sabihan mo lang paibengi. Wala ka nang swimming lang tayo bengi eh. Sobra na rin nga na ka rin. Napon Legesem na Robinson. Ay ba? Big Jollibee na Mamakdo. Kapla mo ilang nagtuson. Ano? No. Nang nga kami nga karakal kayo, oh. Demo, tigi kayo ka na pamangan. Ay, itang baka padalanda kayo mong kayo. Ano? No. Na ano? Nangalang ulam. Diyos, nung daw kaya kayo. Nung wala kang ulam, makanininggawan Oras mo. na lang ako pang ulam. Kumakang kape na milyon kay Lala Maparadol. Iba naman. Karetang bawas, ha? Karetang bawas. Ay, kakuha ba mo may patan ng kampera? Sali kang alungebon! Wala ka man kaya na yung pera. Thanks siya pala. Kami yung ebon. Ako, thanks siya pala. Paning maya pa ta. Ewan po, migaga na nga, inverted celebrator, mamaya pong 20 stabs worth 2,500 grocery. Kaya po, ikay kong kukuha kumabukas 9 a.m. ning aba. King Tucson. Nanya? Kailangan mo may katit na eh. Do you see what I see? Sure. Bawa lang maluluko din. Uling Bawa may lang. libat yan po kasi. Pangolor, pwede na naman Boss Barredo. Nakamagpaliwanag. Magkano yan? Ala. Paning maya pa tao niyo? Yan. Pero paano niya po itang reng ni asawa, ne po? Ay reng nga lalaki, itamo pong lalaki. Itamo pong lalaki, kalupa na pong birthday ng Sir Barredo mo naman 15 eh. Oh. Deng lalaki po ko na may ngar lang electrician. Construction worker? May ngar lang construction worker. Oh. Pangay lalaki, 20 years old ya. 20 years old? Wala mo po ka na electrician niya. Bakit? May di iyakin babae, makukuryente ya. Maganda. Baruk yung alternator. O namang 30 years old eh. Nung 30 years old ya, bala marpintero ya. Bakit? Masikan niyang kutkutin pako. 30 years old? 30 years O old. namang 40 years old eh. 40 years old ya, may ngari ang masun. Bakit? Panin niya palitada. Imas. Oy, 50 na eh. In 50 ya, may ngari ya kanong pintor. Bakit? Brass. O namang 60 years old na ka. 60 years old, may ngari ya pong foreman. Bakit? Patalan-talan niya mo.
O namang 70 years old na ka? Nung 70 years old ka, may ngari kang engineer. Bakit? Paninak ang plano. Oo, nakapanin na ang plano, 70 years old. Ayan, mga ganyan. Pero paano, itamo po, maswerte itamo. Huling emilyari kaya katamo niya, ranasan na King Marawi. Bakit? King Marawi, niya po palagad mayari yung problema Marawi. Sino pa nakataning Japan? Japan? Wow. Nano sinawag na ng Japan? Technology. Akin na magaling din Japan. Nung ngayon pa niya po itang pelikulang Iron Man, karende binasi. Iron Man. King Iron Man, meto niya po robot, King palang Japan, kaya warane po yan. Wow. Inipin-program der hanggang mapanakong may rakap natin record, kinedo kay robot, in just 30 minutes. 30 minutes? Ag yun ang dakpan ni robot, maski dinala na mapanako. 30 minutes din lang naman ako? Robot in Japan. Magaling talaga yung Japan. Ginawa yung German. German. Ginawa po yung German, robo yan naman mandakap mapanako. Oh. 30 minutes, adwandala na mapanako. Mas mega, pwede mas magaling yung Dinobol German. nitang efficiency. Mas magaling yun? Inggewa na pong President Ramos during that time, Ah. indam no rin ato robot, amandakap mapanako. Dela no kaya po. Ay, ito ka mapanako, Ken. Karas na po kaya po din ato robot, amandakap mapanako. Oh. Alabang 30 minutes, may wala no rin ato robot. Magkasal ka gawin Ala robot ka rin Pilipino. Yan. Paano may itang kanta rin may asawa? Ha? Kanta rin may asawa. Saguli. Inggo rin siya, meron pinakatry may sawa? Pati lang kanta rin may asawa. Ah, makanta. Dahil may asawa, o tangalala pang problema way ning kakantara. Nano? Salamat po, Panginoon. Alala pang problema. Eh, Molinda, magpasalamat lang. O tandeng may asawa, kapatid na lang. Oy, tano? At yung blakay yung babae, magkantay pangurin. At inimbla kayo, magkantay pa mo rin? O ning kakanta ning babae nga tinamblakay. Nano? Panginoon, maawa ka. Pagpakalulus niya Yung babae nga nabisa kay asawa na. Oh. O ning kakanta na. Nano? Kunin mo, O Diyos, at tanggapin mo ang aking asawang siraulo. Ang mura niyo po rin asawa yung Oh. pa mag-asawa por meron mo masakit. Patangkay. O tangkay, pasakit ng pasakit. O, ito. Meron na rin meron. Okay, grata pong pagyara. Actually, tila pong binyag yan eh. Oh, binyag. Kami na muna, pare. Kupitan mo pa eh. Ito Oh. walang chali mo lang. Okay, bring me mo po na po. Kaya bela po, ating kayungan kaya be kayo. Sala ng dara, oh. Mag-reflect yun. Okay, Binyera la po, Papasko. sponsor din po, ako niya mo po sa Ben Lagyo. Pitula po, tidwala pong libo rin Binyera po. Yan, bali, 21 lang eh, pare. Manila. 14 mil na po, 14 mil. Manabol ka pa? Bunga po mo. So gawan tala pong adwan eh po. Nung 14 sila gawan tala ng adwa, bali, chali po na pa mo po. Poteng manikwa, mabunsul yan. 14 mil na chali po na chali po. Bring me mo po. Okay. Dapat First ilang item. gawan. Dapat ilang maganap sa kanila. Ita po, no? Okay, okay. Sa 1,000 po, bring me mo na po. May katip na ka man. Bakit na po masikan mabilis? Masaya po yung birthday celebrator of Okay. For 1,000 pesos. First item. 1,000 pesos. Paliwanan niya po yung sentence bayo ko mula ikin. Okay. 1,000 din. 1,000 pesos. Pagdala yung po kaning ATM, 1,000 pesos. ATM, 1,000 pesos. 9, ATM, ATM. 8, ATM, 1,000 pesos. 7, ATM, ATM. 6, ATM, 1,000 pesos. 5, ATM, ATM. ATM machine. Machine po na machine. Kailan pwede rin card? ATM machine po. Machine, machine, machine. Baka may penabilin. ATM machine. Eh po ATM card eh po. Hindi Sabi na po po. ATM card, ATM machine. Sample yan mo po ito. Sample yan. yan mo po lang ATM machine. Lalabas na kayo mo po mga Ito yung sinabi mo kayo, dapat magiging malino. Yan, this portion brought to you by Your Best Vision Supermarket. Yan. Wala tagtagan na. Next, yun po. Tutuan ng tane, ito yung Okay. sample yan mo. O yun po, siguradong ating kayo, Wen. Okay. Kita na po talaga ATM machine. Yabi nitang, would you like to do another transaction? Now press the key of your desired transaction. Okay, yun po. Bakit ito mabilis na mo? For 1,000 pesos, tumbasan ko niya mo. Pagdala yung kaming 1,000 pesos. 1,000 pesos! 1,000 pesos. Tsaka pesos po na, tsaka pesos. Tsaka pesos. Tsaka pesos Ela pwede po. rin papel. Papalit ko ba aking garbage? Tsaka pesos. Ela pwede rin, ela pwede. Tsaka Tsaka pesos pesos po, ela pwede rin papel. Tsaka pesos po. 1,000 pesos, Tsaka tsaka pesos. pesos. Ay, hindi, alam mo na, labutan lang. Kam, Tsaka pesos Tsaka po. pesos po, ano? Ito pong makapisnet. tsaka pesos po. Tsaka pesos. Kailan po pwede ng papel? Mga tapoy penabilintang pa rin sana ko po na po. Diyos ko, ba't nung humingan sa bla? Kuya, may bigting ayaw kay Kuya. At wala pong bagya, ating tamo pong guest celebrity na po from GMA7
Napaka-sexy, napakaganda ng boses. Mga mamaya po, dadating po si Miss Isabel Granada. Yan pa na niya po, kaya biniri ko yan. Atinta pong parapol. Of course, sponsored by Garbes Dizon Supermarket. Located Yan. at San, First prize, double burner, yapong electric pan. Number 1 niya pa, kakalamplog ng bare. Number 2 yan, mamaglundag na ko kay ngawang. Second prize, sapatos ng Lebron. Yan, dito po mahilig mag-basketball na lalaki. Eyo po panlundag. Bakit? Balbanin lang. Ulang ka. At dating kayo pong grand prize, Apuloy Libo, bibigyan na po ng Garbes Dizon, 10,000 karang may asawa. Sing katsurang asawa. Yan po yung content. Pagdalaya po picture 1 by 1, whole What body. is beauty if the kilikili is dirty? At karang lalaki. Time is gold when Oh. watching ball. Pare, balo mo. Ah, Balo mo pare. Nung ating ko pong kilala rin ang bungi, opo. dalayo po kapitol, tatayan dongin rin. Libre mo po alaman pangkapata. Nandin natin kong pintalan, bungi ka sabi na imana. Ingo mo. Wa, O, nasabi ng kamana. nga nang bungi kang mana. Nano? Ma. Ai, mo, ne, ma. Mga problema yan. Nano? Nano mana? Ai, mo, ne, ma. Mga problema yan. Hindi ka pali mana. Nasabi ng mana. Diyos kong ngongo katuwa mo. Oh. Tingka palang plema, o tingma sa. Hoy! Mga ito na mama. Ay, ang daming ko sinimba kami. Oh. Pero una ng ngongo. Kaya kauna na. Nana ni pari. Oh. Katawan ng Kristo. Mhm. Igin ni pari ko, upang alias bok. Pero ikagere. Gawa ni pari, tegilit na yung siya. May reklamo yung ngongo. Nareklamo na. Mane naman. Oo. Ngayon na akong nyo. Magreklamo na ginawa ng bidyong yung bunganga na. Abang sisimba kami din sana rin binyag. Biraso mo ba ganita? Ay, pari malabog yung mata. Malabog yung mata. Ano po katang bibinyagan? Hmm. Kalambot na buntok lang na kayo ne. Magya siguro ang presidente ne. Sinabi na yan? Nagreklamo yung inda. Nareklamo na. Among tas may pambagya. Oho. Eh, pupuntok yan. Ano yan? Bundok la rin. O, lang ka? Itang may itong pabinyag yan naman. Pabinyag yan naman. Nalip pa rin nalagyo ni pabinyag yo. Kaya lagyo. Pegi ba inda? Oh. Pader, bulik po lagyo ni anak ko, Ajax. Ajax? Eh, pwede nga rin pari, sabon niya yan. Wabi naman. Big matulid yung inda. Matulit na. Among ngot niya ako bininyag mo ko, lagyo ko perla. Perla? Ang asawa ko po, lagyo na niyan, Ariel. Ariel? Yung anak ni Joy, ang poider. O sige nga ni pari, binyagan tayo. Oo. Nang paminyag ta mo. Ano? Down eh, Ozone Rocks. Sabon lang din eh. At niya bang pabinyag ng babae? Napabinyag ka? Karala na, imported yung aso. Pwede yung binyagan ng aso? Aning pari, kumaminyag aso nga ning pari. Natural. Paula rin bibinyagan ko. Siyempre. Nganit ang babaeng magdalang aso. Oh. Father, mag-donate ko pong 50,000. 50 mil? Tindam ning pari. O, temuro ko sinabi, Katolik kuya pala yung aso. May akarang kami 50 mil? Pare, okay. Ito kitang misa ni Wari, minayong pamo kapilan, banda Mindanao. Wah. May ngutang mestra, uling ating tamong shake drill po nga ni karenganak. Oo, shake drill. Synchronize siya in order for them to be ready when it comes. So, kita po nga sandang big one, of course. Wow. Kanya minsan may ngutang mestra nga na. Nasabi na. Mga bata, Mhm. anong gagawin natin pag lumilindol? Ano ang gagawin pag lumilindol? Bigta siyang gamating metong. Oh. Ma'am, ang gagawin po natin pag lumilindol, Hmm. sisindihan lang natin yung ilaw, titigil na ang lindol. Mga mo simple? Bakit nasabi mo yan, nganing mestra? Wapin. May kibat yan, anak. Napigibat na. Kasi po, ma'am, yung bahay namin, kubo lang. Bubo lang? Gabi-gabi, lumilindol. Pag sinindihan mo yung ilaw, tumitigil ang lindol. Ang mulang ka, paano ba nagagawa ng milagro? Kita naman ito nga ng teacher. Nano? Mamulang ita nga nakita eh. Mamulang iya. Pardon the language po. Ano nita nga nakanta metra? Oh. Mga bata, pag namatay ang tao, Oh. anong parte ng katawan niya ang unang-unang umaakyat sa langit? Pag namatay ang tao, anong unang-unang parte ng katawan niya pupunta sa langit? Oo. Oh. May iba na yung tanganak. Nasabi na. Ma'am, alam ko po yan. Ano? Pag namatay ang tao, ang unang pupunta sa langit ay ang dalawang kanyang paa. Dalawang paa? Bakit nasabi mo yan, Iba ngayon mestra? naman. May iba yung anak. Nasabi na. Kasi po ma'am, nung isang gabi nakita ko si nanay nakatas yung dalawang paa. Sabi niya, oh my God, I'm coming! Hoy! Kaya patawad po. Ay, pagkanta tayo po yung birthday celebrate ng Okay, pagkatataya po. Hindi po kanta kayo, ano po kayo special kaya kami pas kinuha kayo magtanghal, bilas kayo po iluwilo, siya po bakolod. Kakanta niyo po yung kanta ni... Sabayan niyo kayo po, Nepo. Dedicate niya po kayo kanta mo celebrator. Yan. Pagkanta tayo yung birthday celebrant. Sabayan niyo ko po. O sir,
Miminom ko. Ditak mo eh. Ikaw naman. Ditak mo, mag-request na uwi, maka-video ka ta. Video yan? Oo, video yan, oh. Palapit yung kaya buk pusa. Biyaya yan. Mandam ka na doon, pag mandam ka nga na ito. Kang mabagsik. Wala nga, boss. Buong baso. Kaya kami pong director, Mr. Oden Gosun. Hindi ka lang ilaw. Ne po, yung number 1 ng Kapating Kidlat. Pagbarangay lang. Yan, yung kayang kadate kayong barangay hall. Ano eh? Biya pa hindi? Ito. Anting baso. Ang baso niya. Hinggawan mo, makihirap ka rin. Kukuha lang talent din. Oh. Pag-shooting ka ta. Ba't ka opisina, minum ka? Inuman mene. Bitak niya ini. Mali mo, digdagan na ka ta po. May kapit ka napin eh. Naman mo yan. Ya akong direktor. Ha? Bagay garbage di siya. Oo. Ayan yung kaya katamong keng garbage na. Gawa na kang pataltas keng abono. Basta di pagka opisina, minuli ka kayo naman may ngalak. Mapagal ka. Sige. Sige. On the door light, take 1. Galing ka opisina yun man eh. Ano ito, mamani mouse na. On the door light, take 1. Lights, camera, action. Naguli, nanggawa ko pala. Yaman ako makalakabunto ka eh. Pasok na. Pag opisina, Kasi dito naman ba, nandanan, murid kata. agad ka na kamo ng mundo yung munduling. Hindi pagka opisina, minuli ka pag opisina. Oh. Sige. Pagka opisina, yun naman may ngalak ko. Sige. Bawal yung malukot. Yan. Kami kagaling mo, Des. Ay, ni. Makakalimuan niya pa yan. Light, camera, action! Ano yan? Ba't ka opisina yun naman, me? Bahala na kang dialogue mo. Yeah. Lights, camera, action! Kayo ba'y pagod? Galing opisina? Wala kayo bang gagawin kundi maupo sa silya? Magtanggal ng sapatos? Magsuot ng sinelas? Mag-relax? Kumuha ng baso? At magsalin ng Pundador Light. Bulos mengan, nagkaganda pa yun. Cuma mo'y kapit. Uminom? Oh, siya mo na yung dad. Ala nang takal. Siya mo na eh! Oh, bulos. Siya mo na eh. Isipan mo yung manuyang mo. Oh. Namilyar ka. Matna ka pa mo rin mata na. Nabagsik na. Cut. Mabagsik yan talaga eh. Saan mo dapat ko naninig ako? Eh, may lalasan. Kailangan pa mong masantin niya makapokus ka tayo. Take 2. Sabi mo misan mo eh. Eh, may kuha ka marin ka Sir Tano, makalawa ya. Take 2. Take 2? Wah. Pundador light, take 2. Lights, camera, action. Ako gugulis siya po. Pundador light, take 2. Lights, camera, action. Kayo ba'y pagod? Galing opisina? Wala kayo bang gagawin kundi maupo sa silya? Magtanggal ng sapatos? Magsuot ng sinelas? Mag-relax? Kumuha ng baso? At magsalin ng Pundador Light. Yan. Bulus mengan. Uminom? Yan. Jupang. Naik kembar. Yung kapartner ko yan. Oh, ba't mag-smile ka kang tao? Smile. Bakit may smile mo? Smile! Eh, yung smile yan, ngis-ngis yung ginawa mo eh. Kaya lang yung sisya niya, bakit na? Take 3. No, take 3. Eh, pwedeng smile at take 3 ka ta. Take 3. Take 3? Take 3. Pundador light, take 3. Lights, camera. Action. Kayo ba'y pagod? Galing opisina? Wala kayo bang gagawin kundi maupo sa silya? Magtanggal ng sapatos? Magsuot ng sinelas? Mag-relax? Kumuha ng baso? At magsalin ng Pundador Light?
Di naman piling. Di naman piling. Uminom? Yan. Piling na, piling. Tamasa na eh. Piling. Kailangan niyang piling. Tambala mo talagang... Oh, piling, piling. Piling. Piling? Eh, may sabi ng piling. Papa dyan yung piling Eh, eh. pwede ka. Take 4 ka ta, take 4. Pwede ka tamarap. Ulit ang tangan. From the top. Take 4. Yan. Galing ka kanyan. Namigyan ng Durabox, Kalotina. Emperador Light, take 4. Yan naman your box din. Nanya. Power bank. Lights, camera, action. Kayo ba yung pagod? Galing opisina? Wala kayo bang gagawin kundi maupo sa silya? Magtanggal ng sapatos? Magsuot ng sinelas? Mag-relax? Kumuha ng baso? At magsali ng Pundador Light? Yan. Bulos mo na yan. Bigta nga nakapangkapilakan. Uminom? Oh, sama-sama eh. Uminom. Pare, pare. Manal B, kapitan ng Poret ng Getaw. Dinabas ka? Mag-shooting kami. O lalakad ka, lalakad! Ulit ang take ha. Ano ba yan? Take 5. Okay niya sa ano eh. Nanduduro ka wala matron. Ang barang. Wala mag-wedding ka. O, tana pa. Mag-shooting kami. Take 5. Pundador Light, take 5. Lights. Duduro ka ta. Bakang duduro tayo kakit. Kanina ako naman. Lights, camera. Kailangan tatagal mo ng basti. Light, camera, action! Kayo ba yung pagod? Tamas na, Galing perfect na. opisina? Wala kayo bang gagawin kundi maupo sa silya? Magtanggal ng sapatos? Magsuot ng sinelas? Yan. Mag-relax? Yeah. Kumuha ng baso? At magsali ng Pundador Light? Yan. Perfect kami, perfect kami. Uminom? Yan. Perfect kami. Umango ka! Eh, pwede ta. Eh, pwede mag-pass? Take 6, take 6. Perfect kami. Nang magpa... Take 6. Like 6? Perfect kami. Pundador Light, take 6. Lights, camera, action! Yan tatamo. Ayun nga, niya. Artista ang mayaman. Ah, dudurot siya. Malasing lang ata. Enggak dito durutan yang kata tunang. Pun, ini gua. Amo ko natulang ko yan. Wow, legs. Pundador. Pundador Light, take 6. Perfect kami. Nice camera, action. Kayo ba yung pagod? Galing sa opisina? Wala kayo bang gagawin kundi maupo sa silya? Yan. Magtanggal ng sapatos? Sama sa men. Magsuot ng sinelas? Mag-relax? Kumuha ng at magsalin ng Pundador Light? Sama sa men. Uminom? Yung perfect yun eh. Kaya ka maili, magkata na naman ka dyan. Diba tame? Yan, oh. Perfect me, agad ka na. Yan. Kita mo, makuwi dyan, tanggal mo yan. Ay, kaya ka malikab. Kasalanan mo ka! Kaya ka malikab. Take 7. Ano yung 7 ka Kaya tata naman marap. Kita ako. Kita ka. Pundador Light, take 7. Lights, camera, action. Kayo ba yung
pagod? Galing ko sa pena? Wala kayo bang gagawin kundi maupo sa baso? Magtanggal ng bote, uminom na sapatos, mamulutan na sinelas. Wala ba kayong palakpakan? Wow! Di kang magmaneo. Yan po, tawa. Yan. Uling kayo pa, hindi po kayo ni mulay kayo pa po kasi Bacolor na po, Berni na pong Sir Barredo, Ramel Barredo, at kahit na Yan, pulosa! maglitsyon lang kayo ng manok. Ha? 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 Bayo ke pumangon, ingmal yung harapan, mag-request ke sanang matning palakpakan, para ke kami, kakong anyawaran, siyempre keng masipag, ke katamong celebran. Ubayan ko ngeni, ikit keng listahan, keni makalista, kakulang sambidlan, ining bili chili, bili chuwayayan, At tayo, chiyuya po yata, kayang pangalan. tayo, Mayroon bang Tagalog Tagalog. na ngayon nandito? Yun pong table niya, yun pong number 2. Ang kanilang guest po, nanggaling ng Cebu. Andito rin siyempre si Mila at Lito. Galing ng Makati, Ala, talo. ang ating kaibigan. Aha. Dito tumayo po, probinsya ng Kapampangan. Oo. At Dening Demolay, Oh. table the number 1. Tala po. Anto pureng Demolay, meko nala naman. Orenta. Isundo kenyeni, teta ng Demolan. Oh. At chula po kita, Naluto, naluto. awayan ikoyang. Aha. At syempre ininang Class 65 yayan, Class 65. Number 4 at table, Tara. dinan yung Palakpakan. palakpakan. Reta ng batch na po, Hots. 65,000 da. Aha. Nginiti na tangla, andi mo ping bisita. At syempre number 2, table o lamesa, itang Madam Garbes at Chuban Daketa. Yan. At agyang malawot iya, Ano? kakong apag masdan, Bakit? ni Marian Rivera. Wawangi siya niya, Palakpakan! ketang kayang leguan. Wow. Nanan mang sambidlan, akit me pulekwan, tunay ang Kapampangan. Paluming Garbestation, Oh, nung daramdaman na. siyempre, Pagyenes sayaya, mamieya pong grasya. Kalupa mi papo, ikaming mamulosa. Miragdagya sana, palakpakan kaya. ininang lasatin, Lasatin. Aida and Virginia. Wow! O yan ang Talo. tuya, Talo po. karelang lamesa. Bakit, ah? Pasalamat iya po, ining mag-birthday ta. Aha. Kingke kumpanyatang aldoning ke baitana. Yay! Dening bago bantay, Bago pa tayo. number 3 Lareta. Talo, red, red. Many batan tarlak, Tarlak, ha? sabihan kong talaga. Ako rin po tarlak. Hindi pating tarlak, Aha. no ka rin lamanda. Aha. Na imbag Arabi, kita ng sabihan ta. Wow! Kita ng Jocelyn, Jocelyn! dati kong palsintan. Number 1 niya number, Aha. kalagyo ne po yan. O siyempre